Ito yung mga bagong accessories natin, mga kabisyo, na ini-install sa mga unit na hinihimas natin sa tarima natin. Signal kaliwa. Ayan, yung kaliwa lang mismo makikita natin dyan sa mismong monitor natin. Ito yung wakali natin. Yung kanan naman, yan, yan yung mismong kanan lang ang masasight natin. Ayun sila, naglilinis sila, nagwawales. Ayan, yung kanan. Pag hindi na siya nakasignal ng kanan, mga kabisyo, babalik siya dun sa mismong front lang niya na sa left, right, front, back, yung apat na cam na yan, mga kabisyo. Mamaya papakita ko kung saan na-install yung, kung saan nakapwesto, kung saan nakamount yung mga camera na yan. Ulitin ko, signal kaliwa. Yan, signal kanan. Nasa solo lang niya yung monitor, mga kabisyo. Basta nag-signal kaliwa, kanan, reverse. Yan, ayun yung reverse. Ito yung mismong step natin sa likod. In-install natin, mga kabisyo, sa unit ni Sir RJ Pascual ng Santa Maria, Bulacan. Nagpasok sila ng unit sa tarima natin or cabin chassis nung dinila dito yan, na brand new 4HK1. Sabi nga na 18 feet, mga kabisyo, nung pinasok, cabin chassis, ginawa natin ang body. Yan. Dito muna tayo sa body. Mamaya ako napakita sa inyo yung pwesto nung mga camera natin. Andito sila, Sir. Sir RJ! Yan, ikutin ko lang yung unit, ma. Yan, may-ari yung unit, mga kabisyo. Ito yung business name nila, Mary Rose Fish Retailing. Yan. Sila, ma'am Mary Rose. Yan, tsaka sila, Sir RJ, nasa kubo sila, nasa pahingahan natin. Sige, mga kabisyo, umpisa na natin yung naging project. Parang FB body yung nangyari, pero panghakot ng isda. Sabi ko nga, yung business nila, fish retailing. Sa loob muna tayo. Yan, ito yung loob niya. Nagpalagay sila ng 10 shafting, mga kabisyo, para bang roller lang. O pag tinulak yung banyera, smooth na smooth siya, hahagod papunta dun sa loob. Yung bintana, syempre sa protection, nagpakabit na rin sila ng round tube, 3 piraso. Kaliwat kanan, mga kabisyo, hanggang dito sa likod ng pintuan. Speaking of pintuan, yung lock na ginagamit natin yan, yung wing van style na, mga kabisyo. Grabe naman yon, lapat na lapat yan. Pwede pa tayong maglagay ng padlock dito sa likod pagka may karga na sila. Ladder papunta doon sa top load. Andyan, meron na rin yan dito. Plate frame, yan. Nagpasadya sila ng plate frame para dito na mailagay, para hindi tamaan dito, mga kabisyo, doon sa mismong step nya. Yan yung step, speaking of step, nagpadoble sila ng round tube or parang bulbar dito sa likod ng step, para daw medyo lumapad ang tapakan nila. In-extend na natin dito hanggang sa gilid, hanggang sa gitna, mga kabisyo. Yan, yung nakapaikot dyan sa mismong body nya. Yung body, nag-request sila lagyan ng sakayan din ng passenger dito. Yan, parang double cab yun nangyari. Sakay tayo. Yan, merong electric pan. Request nila double-headed pan. Andito lang yung switch ng, mga kabisyo, pagka gustong gamitin ng sakay nila or nung pahinante, pag naiinitan, iso-switch lang nila dito. Pipihitin lang, mga kabisyo. Ayun, oh. Lakas din, mga kabisyo. At meron din tayong bintana dyan. Siyempre, kaliwat kanan. Pwede rin natin buksan yan pagka tumatakbo yung sasakyan, mga kabisyo. Yan. Pwede rin sarado pag umuulan. Yung upuan naman, yung pinaka-upuan, mga kabisyo, dito, nilagyan natin ng upholstery or foam. Toolbox na rin yung ilalim niyan. Yan, parang pinaka toolbox na niya. Ito, may lock pa dito sa gilid. Para kung bubuksan, mga kabisyo, hindi na nalangatin yung upuan. Kung sakasakaling meron silang kukunin gamit or tools dyan sa toolbox nila na in-install natin dito sa mismong pan-double cap nila. Dalawa yung double-headed pan natin, mga kabisyo, para hindi mag-agawan ng electric pan yung pasaheros or yung helper nila. Baba muna tayo. Yan. Yung step, mga kabisyo, nilagyan natin na step yan dito para hindi madulas. Stainless muna yung pinagawa ko dyan para hindi madulas. Pinalatagan ko ng aluminum checkered plate dun sa mismong tatapakan ng pasaheros. Ayan yung pang double cap natin or yung extension ng sakaya ng pasaheros. Yung glass na ginamit natin dyan, mga bintana, tempered glass, pinasadya natin para all goods, mga kabisyo. Ito pa isa, yung body niya, yan ang malupit dito kasi Como Fish Dealer sila. Stainless yung ginamit natin dyan na body, mga kabisyo, yung materials pinapinturahan na lang ng puti para hindi linaw na linaw yung mismong body. Yun, no?
Grabe naman yan. Stainless body na 18 feet. Yung pinasadya nila Sir RJ at ni Ma'am Mary Rose ng Santa Maria, Bulacan. Igutin pa natin yung unit. Brand new unit yan, mga kabisyo. Yan, syempre, powered by team. Kabisyo, certified na certified na himas sa tarima natin. Yan, yung mud guard. Nagpa-add na rin sila. Ito yung sa tapat ng double tire. Ito yung sa mismong likuran. Isang haba siya, mga kabisyo, na biyak sa gitna. May plate na rin or nakabisagra na rin yan para pagka nasa abet, mga kabisyo, susunod lang siya. Yan yung mga ginawa natin dyan sa unit nila Sir RJ at Ma'am Mary Rose. Backlight, all goods na rin. Request na dyan ipuesto. Top light sa kanan at sa kaliwa. Ito yung dinobo natin, yung back cam. Yan yung nakapuesto sa likod. Ito naman yung sa kanan. Yan. Kaya yung nakikita nyan, pagka signal kanan, yung gawin dito, mga kabisyo. Sa wakali naman tayo. Pakita ko lang muna yung mga pwestuhan ng camera natin. Ayan yung sa kaliwa. Nandyan din sa taas, mga kabisyo. Kaya ang ganda nung sighting niya pag sinisignal sa kaliwa, kanan, reverse. At syempre yung front cam nasa ito yung front cam. Ayan, yun yung tatak niya, mga kabisyo. Yung brand nung mismong back camera natin, Lenovo brand. Brand yung ginagamit natin na mga kabisyo na baka meron din naman tayong Surplus Japan. Kung gusto Surplus Japan, yung mga marking capacity, business name, fish dealer, not for hire, plate number, keep distance, at yung private. Syempre, yari na sa tarima natin yan. Ha, hinihingal na. Yan, stainless na rin yung mga bisagra, hindi na pinapinturahan. At para sumabay doon sa design ng lock natin, nung ladder natin, at nung top load natin. Sabi ko nga nila, mga kabisyo, super stainless yan. Puro stainless yung ginamit nating materials dyan sa mismong body nila. At request nila ipinturahan lang natin. Gawa nga nung laging basa at fish dealer nga sila, mga kabisyo, mas prone sa bulok or sa lutos. Kaya yan, mga kabisyo, pang lifetime na yan. Ang medyo talagang mapupuruhan lang dyan sa tagal na ng paggamit nila eh yung Sorelas. Pero pinturado naman, Sorelas at baby chassis, bakal na ginamit natin. Pero ang flooring yan, siding, bubong, mga kabisyo, puro stainless na. Pakita ko sa inyo yung loob pa. Pero wala na kasing makikita ang bakas na stainless at pininturahan na ng primer lahat. Pati yung flooring na to. Pati ilalim, pininturahan na. Pero sabi ko nga, stainless yan. Buong stainless. Ito mga pala isa, yung angle bar dito. Request nila lagyan natin. Siguro may ilalagay silang kahoy dyan kung ano man. Yung second row naman nung banyera. Dyan naman siguro isasalansan. Para hindi patong-patong. Gawa nung baka madamage yung pangargan na isda pagka patong-patong yung banyera nila. Ang ganda ng lock na ginagamit natin ngayon, mga kabisyo, sa ganyang mga unit. Para siyang wingban body. Yan. Yung top load, hindi tayo makakita sa taas. Pero atras tayo konti para mapakita ko sa inyo. Ayan yung top load niya. Kung gano'ng kahaba yung unit, ganun siya kahaba rin yung top load natin. Isang buo din siya. Halos 18 feet din siya. Dulo-dulo yung ginawa nating top load dyan sa unit nila Ma'am Mary Rose at ni Sir RJ Pascual ng Santa Maria, Bulacan. Yan. Isang ikot na lang, mga kabisyo, at ready to go na. Sabi ko nga, hindi nandiyan sila sa kubo na mahinga lang. I-exit na lang ngayon to. Yung tinted nga pala, mga kabisyo, pinatinted na rin nila yung cabin, yung double cab natin, at itong bintana dito sa cargo nila. Hanggang likod, syempre, tinted dyan. Sabi ko nga, salamin natin, tempered glass ginagamit natin sa mga unit na ginagawa natin or nilalabas natin dito sa tarima natin. Ayan, may tatak pa yan na tempered, blurred lang. All goods na, mga kabisyo. Ayan, back horn nga pala. Bago tayo mag-exit. Brand new unit. NQ or NP. NP ba to? NQ. NP. NP series. Na 4HK1. Brand new Isuzu. Back horn. Brake. Ayan o. Denso 2 tones, mga kabisyo. Ayan yung tone niya pagka nag-brake. Cambio natin sa atras. Ayan ako marinig niya, mga kabisyo. Ayan yung buzzer niya at talking horn. Siyempre, Denso 2 tones. Yan, balik tayo ulit dito sa camera niya.
Ayan yung back cam. Signal kaliwa. Teka lang, hintayin natin. Pag nag-neutral kasi, babalik siya kagad doon sa apat na cam natin. Pag nag-signal, so-solo uli siya, kaliwa. Signal kanan, or neutral muna. Walang nakasignal. Signal natin kanan. Yan. Kailangan lang i-neutral natin para bumalik doon sa mismong front, sa monitor niya, yung apat na monitor. Yan. Habang tumatakbo, syempre, ganyan yung makikita natin na viewing. Para mas alerto tayo sa paligid natin. Nakikita natin yung kaliwat kanan, harap at likod. Yung steering cover nga pala mga kabisyo, Jet Inoue ginamit natin. Pinalagyan ng Sir RJ. Sarap habakan pagka naka-steering cover na ganyan. Yung Jet Inoue natin, kulay black. Para nit na nit pa rin tingnan. May class pa rin. Yan mga kabisyo. Sir RJ, Ma'am Mary Rose. Ayan sila. Thank you po. For trusting team kabisyo. Sana manganak pa yung unit para may gawin ulit tayo. Salamat sa inyo. At hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta. Please like, share, subscribe to my channel Bacor Republic para updated lagi kayo sa mga unit natin himasin. Peace!